Magbalang araw mga ka-MP, welcome to my vlog. Ang ipapakita ko nga pala sa inyo ngayon ay kung paano ba magluto ng laing o yung tinatawag na ginataang gabi. Kung gusto mong matuto kung paano pagluluto nito, pinapakiko sa iyo na sana itapusin mo ang aking video. MP, dahil sa dumadami na yung aking subscriber at marami na rin ang nakakapanood, nakaisip ako ng idea. Meron lang akong itatanong sa inyo at kapag nasagot nyo ang tanong na yun, bibigyan ko kayo ng kahit 200 na pinaka-premyo sa tanong na yun. Pag nasagutan nyo po. At ang hahanapin ko ay maghanap ako ng 5 tao na makakasagot ng tama sa tanong na yun. At ito na po ang tanong nyo. Ito na ang tanong para sa inyo. Pakinggan nyo pong mabuti. Pumasok ako ng 3 sabungan. Bali, 3 sabungan po ang pinasukan ko, 3 sabungan. Pagpasok ko doon, may entrance, may bayad sa entrance. Paglabas, may bayad rin sa exit. Ngayon, ang exit ko, sa huli-huling sabungan, nag-exit ako. Paglabas ko ng pinakahuling sabungan, wala na akong pera. Pero, sa 3 sabungan na yon, panalo ako, lahat ako panalo. Pero ang tanong doon, magkano ang puhunan ko? Nagets niyo po ba? Ulitin ko po yung tanong ha. Pumasok ako ng 3 sabungan, 3 beses ako nanalo. Merong pong bayad ang entrance at ang exit ay may bayad. Sa unang sabungan, panalo ako. Sa pangalawang sabungan, panalo pa rin. Sa pangatlong sabungan, panalo pa rin ako. Pero paglabas ko ng 4 sabungan, wala na akong pera. Ang tanong doon, magkano ang puhunan ko? Okay ba yun, mga ka-MP? Isa pa, mayroon pa ako sisingit. Kapag nalaman nyo na isagot, wag nyo agad i-comment kasi meron akong 2 magic word na sasabihin para idugtong nyo sa sagot. Kaya hanggat maaari, bago kayo magsagot, tapusin nyo ang video na to dahil sasabihin ko yung 2 magic word pagkatapos ng aking vlog ngayong araw. Start na tayo. Kay MP, ipapakita ko lang sa inyo yung mga rekado na dapat niyang i-prepare pag kayo ay magluluto ng laing. Ang unang-una, dapat meron kayong bawang, luya, sibuyas, sili, o siling green. Kung hindi naman kayo masyadong mahilig sa siling green, okay lang. O kaya sa siling pula, okay lang. Optional lang naman yan. Tapos ipapakita ko na sa inyo ang paminta. Kung gusto nyo lang din maglagay ng nor, okay na yan. Tapos yung sahog na atay balunan. At saka syempre yung gata. At syempre hindi mawawala yung ating tinuyong dahon ng gabi. Sa totoo lang kasi pag nagluluto talaga ako nito, hindi ako nagsasama ng tangkay. Kaya puro dahon lang yung niluluto namin. At saka kung gusto nyo makabili ng tuyuna, pumunta lang kayo sa Pure Gold at meron na silang tindang ganyan. Diyan kami namimili ng mga tuyong dahon. KMP, nandiyan na yung kawali. Sasangkot sa ko muna yung sahog kasi ako pag nagluluto, iba yung diskarte natin . Ako, ang diskarte ko, niluluto ko na talaga yung sahog. Tinitimplahan ko na. Ayan, isasangkot sa ko na. KMP, nilagay ko ng luya at bawang. Ginigisa-gisa ko. Kanya-kanya naman ang diskarte. Yung iba kasi gata agad, may gata na agad. Ay, ako, iba yung trip ko . Kanya-kanyang trip lang yan. Ayan, may sibuyas na siya. Nilagay na rin natin. Sibuyas, bawang. Basta magkulay brown na yung... At, hindi ko kasi nilagyan na maraming mantika kasi siyempre... Hindi naman maganda sa heart yung mantika. Kaya tingnan nyo kung makapansin nyo parang wala nang mantika. Pero ayos lang yan kasi kumbaga dagdag ano lang yan . Dagdag technique. Ang ginataan kasi hindi naman talaga ginigisa yan . Pagkatapos naluto na yung sibuyas, bawang, MP, nilagay ko na yung balon-balona ng manok. Inuuna ko yung balon-balona ng manok kasi
Ito ay medyo makunat kaysa dun sa atay. Yung atay, madali lang naman maluto eh. Ngayon, pagka gisa natin, medyo balikan na lang natin after 3 minutes para ilagay yung atay. Ayan mga ka-MP, sa tingin ko medyo naluto na itong itong balon-balonan. Pwede na natin ilagay yung atay. Ayan, atay. Lulutuin lang natin siyang masyado para mamaya ilalagay na natin yung gata. Pero habang niluluto natin yung atay, lagyan natin ng asin para medyo lagyan natin para medyo umano na yung alat sa Ricardo. Ayan. Lagay na natin yung sili. Alam yung bakit nilagay ko na itong sili. Para, di ba may kakaibang bango yung sili na green? Para medyo umano na rin sa atay balunan. Pagkatapos, lalagay ko na rin ng paminta para may lasa na yung ating sahog. MP, kailangan natin hugasan yung dahon ng ng gabi kasi baka doon sa pinagbiladan yan medyo may alikabok. Matatanggal pa natin. Kahit nasabihin natin yan na hindi tinatablan ng tubig, kahit pa paano, maalis natin yung alikabok. MP, medyo natutuyo na yung sabaw, medyo nag-aano na siya. Kung mapapanood nyo, putok-putok na yung Pwede na natin ngayon ilagay yung pangalawang gata, yung pangalawang gata yung pinagpigaan. Pangalawang piga. Ayan mga ka-MP, pag kumukulo na yung nilagay natin gata, pwede na natin ilagay yung dahon ng gabi. Pag pala nagluluto kayo ng gabi, sa totoo lang, huwag nyong masyadong haluin, ha? Kasi, sabi nila, yun daw yung nagiging dahilan ng pagkate. Pero, akin, inahalo ko naman eh. Pero, kanya-kanya lang naman tayo ng paniniwala eh. Mga ka-MP, pag nakita nyo natuyo na yung pangalawang gata, ha, pwede na natin ilagay yung unang piga, yung tawag dito ay liputok. O kaking gata na tinatawag. Ayan, madali nang maluto to mga ka-MP. Medyo patutuyuin natin yan para yung gata lasang-lasa. Lang mga ka-MP, pagka nilagay nyo na yung huling gata, yung lipotok, huwag nyo na pong takpan para hindi mabubuo yung ating gata. Basta hayaan nyo na lang siyang nakabukas hanggang sa matuyo siya. Mga ka-MP, mukhang luto na ang ating gabi. Sa tingin nyo kaya, masarap kaya itong niluto ko? Bahala na kayo. Tsaka pala, mayroon akong nilagay dyan na sikretong ingredients. Kung gusto nyong malaman, yun yung sikretong ingredients na yun. Yun yung talagang nagpapasarap sa gabi. Kaya lang hindi ko na lang iinano. Kasi baka malaman nyo yung sikreto ko. Ngayon, kung gusto nyong malaman, mag-comment na lang kayo. Ka-MP, oras na ng pagkain ko kasi nagutom na ako sa niluto ko. Titikman ko na ngayon ang aking nilutong laing. At syempre, konti lang kanin, diet ako eh. Ayan, diwaw. Ayan mga ka-MP, dahil tinapos mo ang video, ay bibigyan kita ng isang clue para mas medyo mapadali ang pagkukompute mo sa aking katanungan. Ang bayad pala ng bawat exit ay 2 piso. Ayan ha, meron ka ng isang clue. 2 piso ang bayad mo sa bawat exit. Ipapaliwanag ko lang po yung tungkol sa premyo. Ang isang makakasagot ng tama ay 200 ang premyo. Ang 5 tao po ang kailangan ko. Kaya bali 5 tao na nakasagot ng tama ay bibigyan ko ng tagda 200. Bali 1,000 po ang aking mabibigay na reward. Pagpasyensyahan nyo na po muna dahil maliit pa lang ating reward dahil hindi pa naman talaga tayo nanonotify ni YouTube at saka hindi naman talaga ganun karami pa yung pera ko, gusto ko lang magkaroon ng challenge. Kumbaga, masuklihan din yung panonood nyo sa YouTube channel ko, kahit paano may pang-load kayo at nagkaroon kayo ng mga natutunan sa aking mga palaisipan. Maraming salamat po. Ipapaliwanag ko na lang po yung kung ano yung 2 magic word na i-comment nyo po.
At yung pong palang panalo nyo ay ipapadala ko sa GCash na lang. Hanggat maaari, sa GCash na lang po para hindi na rin tayo mahirapan at saka wala na rin ganong bayad. Ipapadala ko po sa GCash once na masagot nyo ng tama, eh baka siguro mga busy rin po ako, may trabaho. Siguro ang ipapadala ko yan na siguro mga Sabado. Kasi araw-araw, nagko-construction po ako eh, araw-araw po ako pumapasok. Tsaka minsan hindi ko na rin po nabibisita yung cellphone ko. Pero kung kaya ko namang automatic eh maipadala at talagang sagot yung tama, gagawin natin ang paraan. Maraming salamat po at sana ay masagot nyo ang aking katanungan. Ipapakita ko lang, ipapaliwanag ko lang po yung tamang pagko-comment nyo. Ipapaliwanag ko lang ang iko-comment nyo kung nakuha nyo na yung tamang sagot. Bali, ang itatype nyo lang po, halimbawa lang to ha, number 1. Ang kunyari, ang sagot nyo ay 10 piso, susundan nyo ng Gabi at kay MP. Oh. Pangalawa pong halimbawa, kunyari ang sagot nyo naman ay 20, susundan nyo lang uli ng Gabi at kay MP. Okay na po ba tayo dyan sa ganyang sagot? Kung merong kulang sa comment nyo, ay ipagpapamanhin po natin, ipagpamanhin nyo na po na hindi kayo ang panalo dahil hindi nyo nasunod ang instruction. Ito po ay katuwaan lang, libang-libang lang tayo. Dahil siguro baka sa mga susunod na panahon eh baka dagdagan na natin ang premyo dahil nag-effort kayo sa pag-iisip kung ano ba ang tamang sagot. Maraming salamat po. Enjoy your day. Yan, kung natapos mo ang aking video at yung inaakala mong tamang sagot mo, ay magre-request ako sa iyo na baka pwede mo naman paki-like, share and subscribe. Baka dun sa pag-share mo ay meron din napanood at makasali sa ating palaisipan challenge. At baka malay mo, manalo rin siya dahil sa pag-share mo. Hanggang sa muli, God bless!